Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Tulala ka na naman kuya, mukhang dami mong problema. Ano ba ang iniisip? Puros utang. Ouch! Sakit! Gusto mo ba yon? Kinantahan kita agad-agad. Kasi nga, bakit ganyan? Bakit naman kasi ganyan ang itsura mo? Hindi naman maipintay ang mukha mo, kuya. Hindi na nga masyadong kagwapuhan. Malungkot ka pa dyan. Ay! Naku, nakakabawas ang pogi points yan, Ngiti-ngiti ka muna. Maaga pa naman. Ayan, it's only 3:30 ngayong hapon. At ako po ulit ang inyong makakasama. Ay, gusto ko yung medyo piyok-piyok pa. Kasi nga ganun talaga kapag maraming utang. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Your one and only. Ang babaeng mahilig tumakbo. Tumakbo sa isip mo. This is DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Wag ka lang ganyan. Sige na. Isipin mo na lang, may bukas pa. Ang mahirap kasi sa'yo, ipon saglit, gastos ng malupit, gipit na ulit, awit! Para hindi ka masyadong mangyayanong pang problema, masyado mong iniisip yung mga problema in life, kakulangan sa pera, dito ka muna tumutok ngayong #Basic Tuesday with your one and only DJ Maratoni para sa programang Love Trip. That's right. Ngayon tayong hapon mag-usapang pera. Alam mo na, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!